Hello mga boss. Ang gagawin naman natin ngayon, bubuksan natin tong power amplifier na C20 para magkaroon kayo ng idea mo boss. Kung gaano ba kalaki yung transformer na ginamit dito at kung ilan ba yung kanyang mga power transistor, kapasitor. So yun bale yung purpose natin dito mga boss para in case man na gusto nyong bumili, meron kayong idea pagdating dito sa mga power amplifier na C20 Sunra. So ito pa mga Tonson c 20 na to. Marami ng YouTuber na ginawan ng video to mga boss. Pero ganun pa man, gagawan ko pa rin ng video yan para yun na nga sa mga subscribers natin na hindi pa nakita yung loob nito, may papakita ko sa inyo mga boss. So ulitin ko mga boss, itong video na to, ginawa ko to mga boss para sa mga hindi pa alam kung ano yung laman nitong CA20 na to. Pero sa mga may alam na kahit na oh, hindi niyo na panoorin tong video na to mga boss, okay lang. Ngayon bubuksan na natin to pero bago 'yan, kung bago ka pa dito sa channel na to, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Where are kayo. So bago natin buksan tong power amplifier na to mga boss, susukatin muna natin yung haba niya at yung kanyang lapad para kahit papano, meron din kayong idea mga boss kung gaano ba kaba tong power amplifier na C20. Ayan mga boss, susukatin natin. Ayan. So diyan ko nilagay yung metro. Bale yung haba nito mga boss. Ayan, kung titignan nyo, So, yung haba ba nitong power amplifier na si 20 ayan, nasa 20 inch and up, ayan. So, yan yung kanyang haba, mga boss. Ngayon, mga boss, yung lapad naman yung susukatin natin. So, bale, dito na lang natin ilalagay, mga boss. Ayan, dyan natin susukatin tong power amplifier. So, ito yung kanyang width. So, kung titignan natin, mga boss, ayan. yung sukat naman nitong kanyang width, nasa ayan mga boss ko nagigita nyo nasa 17 inch yung kanyang lapad or width ayan so yan bale yung haba at lapad nitong power amplifier na CA20 ngayon mga boss alam nyo na kung gaano ba kaaba tong CA20 na power amplifier at yung kanyang lapad ngayon mga boss, dahil tapos na natin masukat tong power amplifier, ngayon sunod na gagawin natin, bubuksan na natin to mga boss. So bubuksan na natin. Ayan mga boss, so bubuksan ko na tong power amplifier. So hunahin natin natanggalin dito itong tornillo para dito sa kanyang transformer. So ang size ng tornillo na yan ay, ayan. Ayan mga boss, 17mm. Ayan. Ngayon mga boss tatanggalin na natin yung tornilyo para dito sa anyang transformer. So kapag bago yung isang unit kailangan alalay lang para malayong magasgasan tong bago natin laruan. Lalo na medyo matagal din natin pinagipunan to mga boss kaya dapat alalay lang. Ayan mga boss after natin matanggal yung tornilyo para dito sa anyang transformer. Ngayon, sunod naman natin natatanggalin itong mga tornilyo para dito sa side. Ayan. So, yan naman yung sunod natin na tatanggalin mga boss. Gamit tayo ng flower. Ayan. So, hindi Phillips screw yung mga tornilyo mga boss. Flower type. So, tatanggalin ko lang. Ayan. Ayan mga boss. After natin matanggal itong mga tornilyo dito sa side. Punta naman tayo doon sa kabila, ayan, yan naman yung tatanggalin natin. Ayan mga boss, so natanggal na natin yung mga tornilyo dito sa side to side nitong power amplifier, ngayon dito naman sa likod. So dito sa likod, ayan, kung nagigita nyo, dalawa lang yung kanyang tornilyo. Ayan mga boss, so natanggal na natin lahat yung mga tornilyo ngayon, maaari na natin buksan tong power amplifier. So bubuksan na natin mga boss. Ayan mga boss, so tatanggalin ko lang tong cover nitong power amplifier, ayan. Ayan mga boss, kung nagigita nyo, punong-puno tong power amplifier. Ayan o, no? kung nagigita nyo mga boss, ang dami niyang mga power transistor mga filter capacitor ayan. So puno siya mga boss. Solid na solid yung pera natin dito. Kung titingnan niyo tong mga filter capacitor, 12 pieces ayan. So ang value nitong mga capacitor, titingnan natin, ayan. Kung napapansin nyo mga boss, nakikita nyo, ang value nitong kapasitor ay 100 volts by 15,000 UF. Ayan. Matas pala yung kanyang mga microfarad, mga boss, itong kanyang mga filter kapasitor. Ang iniisip ko dito ay nasa 10,000 UF lang. Mas matas pa pala sa 10,000 UF. Ngayon, mga boss, punta naman tayo dito sa kanyang mga power transistors. Ayan. Bibilangin natin itong mga boss. Wait lang. Kung nakikita nyo, yung isang power transistor, wala siyang tornilyo. Ayan, no? Buti na lang, binuksan ko tong power amplifier. Ayan. Napapansin nyo, wala siyang tornilyo. Pero, okay lang yan, mga boss. Lalagyan ko na lang ng tornilyo yan. Ayan, no? So, bibilangin natin tong mga power transistor. 2, 4, 6. Ulitin natin, mga boss. 8, 10, 12, 14 So dito sa itaas mga boss Dito sa isang channel nitong power amplifier Ay nasa 14 transistor Meron pa sa iba ba yan, mga boss Kung ilan piraso tong nasa itaas Ganon din dito sa ibaba So total mga boss Bale sa isang channel nitong power amplifier 14 dito sa itaas 14 dito sa ibaba So 28 pieces yung mga power transistors per channel. So, marami mga boss. In total, left and right dito sa power amplifier, itong mga power transistor niya ay nasa 56 pieces itong kanya mga power transistor na ginamit dito sa CE20 power amplifier. So, itong mga resistor na yan mga boss, kung ilan piraso yung mga resistor na yan, yung kulay puti, ganon din yung mga power transistor. So pagdating sa mga power amplifier or amplifier, ganun yan mga boss. Ngayon mga boss, punta naman tayo dito sa kanyang transformer. Kung titignan nyo, yan yung kanyang transformer. So kukuha ko ng CD na plaka mga boss para mas makita nyo kung gano'n ba kalaki tong kanyang transformer. So ito mga boss, dito tayo bumase para mas matansya nyo mga boss kung gaano ba kalaki tong kanyang transformer. So, ipapatong ko tong CD. Ayan. So, kung titignan niyo mga boss, ganyan kalaki yung kanyang transformer. Ayan. So, malaki rin siya mga boss. Ayan. Ayan mga boss, ngayon alam niyo na kung gaano ba kalaki yung transformer nitong CA power amplifier na tong sundra may iba lang pala mga boss, may nagtanong sa atin, isang subscribers, pinapatsyak mga boss kung copper ba yung kanyang supply. So pagdating dito sa mga CA na Tonsundra, panigurado hindi na copper yan mga boss. Kasi sa presyon nitong power amplifier na to, kung titignan nyo, mura na. So kung gagawin pa ng copper tong kanyang transformer, panigurado hindi na ganito yung presyon nito mga boss. Panigurado mahal na to. Kaya hindi na ginawang copper ka tong kanyang supply kasi medyo tatas na yung presyon nito panigurado once na ginawang copper ka tong kanyang supply. So sa mga C20 na tulad nito, panigurado yung supply nito, hindi na copper. Ayan. Ngayon, iti-check naman natin mga boss yung supply nitong kanyang transformer. Kung ilan ba yung kanyang output. Ayan mga boss, so i-check natin kung ilan ba yung output nitong kanyang transformer. So naka-indicate naman dito yan mga boss, ayan, ito yung kanyang data. Kung titignan natin, ayan, ayan mga boss, kung nakikita nyo, ang output nitong kanyang transformer base dito sa kanyang data, meron siyang 110 volts, 0, 110 volts. Meron din siyang 55 volts, ayan, 12 volts, 23 volts. So, ang pinamataas na supply niya ay itong 110 at yung kanyang 55 volts. So, yun bale yung output nitong kanyang transformer, mga boss. Ngayon, mga boss, alam nyo na kung ilan ba yung output nitong transformer nitong CA20. Nagkita nyo, meron siyang 110 volts, 55 volts. So, yun bale yung pinakamataas na output nitong kanyang transformer. So, ano pa ba mga boss? Kung titignan naman natin, dito sa kanyang power supply, kung titignan natin mga boss, gumamit siya ng dalawang rectifier diode na package. Ito yung isa, ito naman yung pangalawa. Kung titignan nyo, dalawa yung ginamit niyang package diode na rectifier. Panigurado mo boss yung isa para dun sa kanyang 110 volts yung isa naman sa 55 volts. Kaya dalawa yung ginamit niyang package diode. Meron din akong napansin dito sa power amplifier na to mga boss. Napansin ko mga boss, itong power amplifier na to, wala siyang SMD na pyesa. So, yun pa yung kagandaan dito sa power amplifier na ito mga boss. Hindi siya gumamit na SMD na pyesa. Meron akong nakita dito dalawang IC. So, ito lang yung nakita kong SMD na pyesa. Itong dalawang IC na yan. So, ito lang yung nakita kong SMD na pyesa dito sa amplifier mga boss. Pero, mas maganda yan kasi in case man na nagkaroon tayo ng problema dito sa power amplifier na ito mga boss, hindi tayo mahirapan sa pyesa kasi hindi SMD yung mga ginamit na pyesa dito. Hindi katulad sa mga ibang amplifier na power amplifier, may halo ng mga SMD na pyesa. So ito, halos ordinary pa rin yung mga ginamit na pyesa dito. Yun lang dalawang IC na pinakita ko mga boss, yun lang yung SMD. So hanggang dito na lang tong ating video mo boss. Sana kahit papano nagkaroon kayo ng idea pagdating dito sa power amplifier na CA20 to Sundra. In case man nabibili kayo mo boss, kahit papano, alam nyo na kung ano yung laman nitong power amplifier na CA20 na to. Kung ilan ba yung kanyang power transistor, gano'n ba kalaki yung kanyang transformer, at kung ilan ba yung kanyang filter capacitor. So, yun lang naman yung purpose natin dito mga boss para malaman nyo kung ano yung laman nitong C20. So, hanggang dito na lang itong ating video. Sa mga bago pa pala dito sa ating channel, wag isa nang kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. So, marami salamat mga boss.